guys, finally dumating na rin yung order ko sa online guys. So nakita ko lang siya sa Facebook guys. So kapag mag-order ka is may link naman sila dun para ma-direct ka nun sa pinaka-store nila. So ito guys, dumating na siya. Ayan. Siguro guys mga 6 days din siya after 6 days siya bago siya dumating sa akin. So medyo matagal siya guys kasi ito Hong Kong pa siya nang galing. Ayan. Ito. So kapag i-search nyo sa Facebook guys, cute pumpkin, yun yung pangalan ng ano nila. So ilalagay ko na lang siya dito. Yan. And then yung pinaka link nung store, i-drop ko na lang siya para ma-direct na lang kayo doon. So buksan natin. So guys, so may pinaka ano lang sila dito, yung pancake. So, kumbaga guys, dumating siya sa akin. Ito na rin pinaka-packaging niya. Nakaganyan na siya. Yan. Yan. So, ito. Saka na. So, yun. So, kapag nabuksan nyo na siya guys, may kasama siyang card. Yan. So, nakalagay dito is you get 5% discount on your next purchase. Basta gagamitin, same number yung gagamitin nyo sa pinakauna nyong purchase. So, automatic meron na kayong 5% discount. So, ayan. So, dito guys is meron silang dalawang shade. Yung isa kasi is yung pang maputi na talaga and then yung isa is yung pang morena. So, ang dumating sa akin ay natural white baby cream. So, ito yung pinaka ano niya na. So, natural white. So, makikita natin kung okay ba yung shade niya sa akin. So, ito siya. So, ito naman yung pinaka box niya. So, natanggal ko na yung plastic niya. So, ayan. Hindi lang siya mag-focus. So, nakalagay dito is water filling 1 spring. So, the rest puro, may mga nakalagay naman guys na mga ano sa box niya. So, ayan. And then, buksan natin. So, pagbukas nyo guys is ito. Ito yung unang makukuha nyo doon sa pinaka-box. So, ito yung pinaka-mushroom sponge niya. Ito. Ayan. And then, ito naman yung pinaka loob niya na. So, ayan. Alam nyo guys, super excited akong gamitin kung bagay ba siya sa akin. So, ito na. So, ito, may pinaka-cover pa. Ito. And then, ito meron din. Ayan. So, tingnan natin yung pinaka loob niya. So, iikot nyo lang siya guys. So, ayan. Yung may ibang portion lang siguro masyadong nakalog lang siya. Pero ito, marami namang siyang laman. Ayan, yun yung laman niya. So, guys, wala akong nilagay na kahit na ano sa mukha ko. So, matatry natin kung okay ba siya sa akin. So, dip lang natin. Ito. So, ayan. So, try na natin.
Guys, kahit hindi na kayo maglagay ng powder or any makeup sa mukha nyo. So, ito, parang concealer na siya, na foundation. Ayan. So, ayan siya guys. After malagay, I think okay na to. So, ayan siya guys. Pantay naman siya. Hindi siya yung buo-buo. Ayan. So guys, for me maganda yung product niya. So I think naman, kasi meron ito sa Lazada, pero doon is mas mura. So nagda-doubt kasi ako guys, baka naman hindi siya yung original. Ito kasi sa pinaka-store niya na. So ito, ayan. So suggest ko sa inyo guys, pwede nyo naman, kung gusto nyo rin siyang bilhin, kasi safe naman, kasi COD siya, cash on delivery. So, hindi kayo mag-alala na scamming store. And then, makikita nyo naman dun is marami ng mga bumili sa kanila. Marami ng mga good feedback dun sa store na yun. And for me, siguro pangdagdag na rin ako sa magandang review dun sa product. Kasi, ang ganda niya guys. Kita nyo naman yung yung kanina, yung before and after. Ayan. So, maglalagay na lang kayo ng blush on. So, sa akin kasi guys, bago ko yung pag-vlog ko kanina is may nakalip tint na ako. The rest wala akong nilagay. Kilay. Ito pa lang. So, maganda talaga siya guys. Ayan. And then, matagal-tagal mo na rin itong magagamit kasi maliit lang naman yung niya. Konting press mo lang. Pag nilagay mo siya sa mukha mo, talaga nako-cover niya na. And then, marami na naman siyang laman. So, ayan. Yeah, bring you up. Yeah, come on.